back sa ating channel mga amigo. Yan mga amigo, galing tayo niyan sa pag-award ng ating kliyente para sa livelihood program ng ating opisina sa mga na-aksidente o nagkakasakit sa kanilang mga trabaho mga amigo. Yan mga amigo, nandito tayo ngayon sa may West Avenue sa Quezon City at naibaba na natin yung isa nating kasamahan doon sa may SM North, kaya dito na tayo sumakat, hindi na tayo dadaan kasi tayo mga amigo doon sa may Quezon Avenue at nag-skyway tayo mga amigo. Yan mga amigo, at medyo nagugutom na raw yung ating kasamahan isa mga amigo, kaya maghahanap tayo ng pwedeng drive thru tayo mga amigo kasi medyo abutin tayo ng alanganing oras. Meron pa tayong shuttle service mga amigo dyan. Pagdating natin ng opisina, pahinga muna sandali at magsa-shuttle na ulit tayo pag uwi ng kanilang mga area mga amigo. Ayan mga amigo, at samahan nyo kami sa aming paglalakbay patungo sa paroroonan mga amigo. Ayan mga amigo, at maraming salamat po muna sa ating mga amigong subscriber, sa ating mga amigong silent viewers. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating mga video, at sana mga amigo huwag nyo pong i-skip yung ating ads mga amigo, para naman madagdagan naman ng konti yung ating barya-baryang kinikita dito sa YouTube. Hindi po tayo titigil mga amigo, tuloy-tuloy lang po pag-upload natin kahit paano mapanatili natin yung ating monetization mga amigo, para sa kinabukasan ng ating YouTube mga amigo. Yan mga amigo, ika nga kapag walang tiyaga walang nilaga, sabi nga nila, kaya tuloy-tuloy lang po tayo dito sa pag-upload mga amigo, kahit na ilang views lamang, at nagpapasalamat na po tayo sa Panginoon kahit paano merong nanonood ng ating mga video mga amigo. At sana mga amigo makasurvive din tayo sa hinaharap mga amigo, para naman makatulong tayo sa mga nangangailangan mga amigo. Yan mga amigo, maraming salamat po sa inyo lahat, at pagpalain kayo ng Panginoon mga amigo. At sana mga amigo, tapusin nyo yung ating video at pakishare naman po sa mga social media na inyong pinapanood mga amigo. Ayan mga amigo, maraming salamat po, at malapit na po tayong makarating doon sa may kakainan natin, na may nakikita na po tayong liwanag dahil nagugutom na rin ang inyong amigo mga amigo. Yan, at salamat mga amigo sa inyong lahat, at subaybayan nyo po, at ingat po tayo. I love you all. God bless po.
験よりも大事なものあるような気がしてたのに、最後にして最後にして最後にしてよ、君と最後に君の最初に僕ら最後の二人、僕と最後さ君の最後さ僕ら最後の二人、いつか二人きりになれると信じていた。これは神様が決めたこと、一瞬先の見えた光、終わるような時が来てたのさ。最後にして最後にして最後にしてよ、僕の最後に僕の最初に君と最後の二人、いつも最後さ僕は最後さ、だけどあなたと二人、yeah, yeah. 触れてみたいのさ、まだ見ぬ感触と温かい肌のぬくもりと柔らかな胸、僕だけのものに、最後にして最後にして最後にしてよ、僕で最後さ君と最後さ僕ら最後の二人